Nagpalit kami ng pressure plate saka clutch disc kasi may tama po yung para sa Kubota Sunshine model L1235. Yan, ito po yung unit. Yan. Paano pagkabit para makita nila? Yan. Hindi pwedeng balik rin. Yan, ganyan. Yung kumbok na dito. Ay, ganyan. Tama, oo. Yan, mukhang madali lang ah. Yan, naka-highlight naman yung number ko. Kapag kailangan nyo ng mga farm tractor na unit, marami pa po. Yan. More than 200 units available. Text or call sa 0955-091-6511. Sa smartphone naman sa 0929-8827-280. Philip Tan Auto Service. Don't forget to subscribe sa YouTube channel ko and click the bell button para sa mga future uploads natin. Happy watching, happy nice day, and God bless.